Bakit ba ang Pilipinas may hidwaan at alitan? Sa politika'y nag-aaway, walang tigil ang laban. Hindi ba nila alam, taong bayan ang naaapektuhan? Naghahanap ng pag-asa, ng tunay na pag-angat ng bansa. Kapayapaan at pagkakaisa, ito ang ating hangaring magtulungan at magmahalan. Para sa ikaunlad ng bayan, huwag hayaang ang pag-aaway ang magdulot ng pinsala. Sa Diyos tayo'y magtiwala, itaas natin ang mahal nating bansa. Mga lider ng bansa dapat magkaisa at magtulungan. Iwaksi ang pagkawatak-watak, dapat laging inuuna. Ang kapakanan ng bayan, nawa makamta ng kapayapaan sa bawat sulok ng Pilipinas. Kapayapaan at pagkakaisa, ito ang ating hangaring magtulungan at magmahalan. Para sa ikaunlad ng bayan, huwag hayaang ang pag-aaway ang magdulot ng pinsala. Sa Diyos tayo'y magtiwala, itaas natin ang mahal nating bansa. Dapat magkaisa at magtulungan. Iwaksi ang pagkawatak-watak, dapat laging inuuna. Ang kapakanan ng bayan, nawa makamta ng kapayapaan sa bawat sulok ng Pilipinas. Kapayapaan at pagkakaisa, ito ang ating hangarin magtulungan at magmahalan. Para sa ikaunlad ng bayan, huwag hayaang ang pag-aaway ang magdulot ng pinsala. Sa Diyos tayo'y magtiwala, itaas natin ang mahal nating bansa. Ang mga lider ng bansa dapat magkaisa at magtulungan. Iwaksi ang pagkawatak-watak, dapat laging inuuna. Ng kapakanan ng bayan.